Praise God. Hallelujah. Dakilit na magpala ang mga mga Diyos na makapangirayan sa iyong pangalan, aming pinakamahal, Pansus, pinakamahal na no, kayo pinagpupuri. Nagpapasalamat sa iyo, Diyos, sa malayang pagkakataon, na sa sa amin na pumapakinggan, ang iyong salita. Ang dalangin po namin ng Diyos magsilwit ng pagkain ng aming mga kaluluwa, mag-isa iyong mga webcast viewers, malapang noon, sa kanila, ang iyong salita, malapang noon, hallelujah. At iyong ko patnubay mo ko sapagat ko sa akin ay wala kumagawa. At sa mga pangyarihan pangalan namin sinasaway, lahat ng demonyo at langat pag-alilangan, cast out in the mind of Jesus. Holy praise the Lord. You, Diyos. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, kadakilaan, tao sa puso, pagkasalamat, ay naku ko lang sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pong pinakamama na Pangasin Kristo. At ako po ay mabad sa magandang hapon, bibigay doble ang paggalang sa ating minamahal, at ginagang na Pastor Evangelista, Willista Dalmeda, the entire prophet of God. At magandang uh, hapon po sa ating mga sa mga, mga beloved children, children and law grandchildren, great-grandchildren, sa lahat po ng ating po mga webcast viewers, magandang hapon sa ating lahat. Puri ng ating dakilang Diyos, ang ating pong paksain ngayon, minamahal ko ay katapatan. Alam mo, minamahal, malapit ang bumalik ang ating dakilang Diyos at inaasa ang pinakamama ng na Panginoon na ang bawat isa ay manatili kung saan sila tinawag ng ating dakilang Diyos. Maging tapat ka sa ating dakilang Diyos sapagkat Una, tigit sa lahat, binabalang ikaw ay ng biyaya mula sa ating mga Magiging karapat dapat ka na lumakat sa gintong kalsada at mamuhay ng boy na walang gan. So, minamahal, katapatan, minamahal. Gusto ba na magkaroon ng ka kaibigan na hindi tapat? Siyempre hindi. Gusto ba na magkaroon ka ng kapitbahay na ikaw lang inaasahan? Siyempre hindi. Kaya maging kristyano ka upang ang maging partner mo sa buhay ay ang ating dakilan Diyos. At hindi natin pinakamahalan po na ko. Ang tapat naman ang palataya. Yun po minamahal ko. Kaya basahin po natin yung versikulo minamahal ko. Awit 41, versikulo 12. Praise God. Sa mga awit 41, talatay 12, ganito po ang pagkasulat. At tungkol sa akin, iyong alalayan ako sa aking pagtatapat. At inilalagay mo ako sa harap ng iyong mukha magpakailanman. Amen. Yun sinabi ni Haring David, Minamahal ko. Subakita so, kita dati, Minamahal, inilalaya sila ng ating dakilan Diyos sa ng ating pinakamahalapan. Ibig sabihin, lahat ng panalangin ni David, lahat ng kanyang balaking mabuti para sa kaharian, Minamahal ko, ipinagkaloob sa kanya ng ating dakilan Diyos. Nang dahil sa kanyang katapatan, So sa ating minamahal ko, it is wise na tayo pwede maging matapat sa ating dakilan Diyos. Hindi natin ito ginagawa dahil natatakot tayo. Ginagawa natin ang katapatan sapagkat tayo yung mga anak ng Diyos. Na siyang inaasahan ng ating amang nasa langit. So po natin, minamahal. Sa ating pong, mga kababayan, makita po natin, minamahal. Magi sa mga nanunungkulan sa ating gobyerno, minamahal ko. Ang sabi ko ato sa umpukang akin na daanan kanina, nilolo ko na kayo, payag pa rin kayo. Kala ko ba ang Pilipino wise? Hindi po nila alam yun, minamahal ko. Eh, hindi nila alam ibig ko sabihin, minamahal. Yung mga nangyayari, minamahal. Kung wise ang Pilipino, matagal na minamal ko na nag-class. Ang mga tao, minamahal. Ngunit sabi nga po, natatakot sila, minamahal. May pambola sila, minamahal ko na isang kabambigas, kalating kabambigas, minamahal. Yun yung, yun ang bibigyan nila sa tao, minamahal ko, para hindi ka magreklamo. Ngunit sabi nga po, minamahal, walang katugunan ang panalangin ng makasalanan. So makita po natin, minamahal, walang katugunan. Kaya dapat maging tapat ka sa ating dakilan Diyos. Kung ikaw niyang kamali, humingi ka ng tawad agad. Hindi mo dapat paabutin pa ng magtatakip takip silim kung ginawa mo ito ng umaga. Ang Diyos kasi nagpapaalala through our Holy Spirit na nasa atin, minamahal. Hingi mo ganang tawad. I Aminin mean mo ang iyong pagkukulang sa ating pinakamamala pa noon. Huwag mo ito patagalin na tatlong linggo, minamahal ko sa na bagay, ang kasunod, kasunod ng paalalahanan ka. So, basahin pa natin, minamahal ko, Juan Kapitulo 9, versikulo 31, praise God. Dito po sa aklat ng Juan Kapitulo 9, ang versikulo po ay 31. Nalalaman namin hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Dalapuat ko ang sino tao ay maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kaluuban, siya ay pinakikinggan niya. Amen. Pinakikinggan at tinutugun ng Diyos ang panalangin ng isang taong tapat. Tanda po natin yun, minamahal. Kaya nga po, mga Kristiyan, minamahal ko. Sa satagal-tagal ng panahon, minamahal, naroon yung kanilang pag-aalilangan. Narin yung kanilang binamal ko, yung may iba pa silang inaasahan binamal. Ayaw nila maging matapat sa pagkakalaroon na ikapot hantog, minamal, sapagat hinihintay nila, may darating pa akong pera. Tandaan po natin, minamal, alam na ang ating dakilan Diyos na da wala ka nang ibibigay pagkat ibinigay mo na sa lahat sa gawain. Ngunit tandaan po natin, nasubukan ang abang likod, minamal ko, last money. Oo, Nanghiram nga ako minamal ko na limang piso. Nung araw minamal, limang piso. May pamasahil ang pawi. Pero yung pera ko sa bulsa minamal, ibinigay ko lahat. Anong ginawa na malapang ng minamal? Dahil sa katapatan, hindi ako pinabayan ng ating dakilan Diyos. Yung kausap ko nga ano, nung kahapon minamal, ilang beses ba ako nagpunta minamal ko sa station natin sa Hong Kong? Sampo. May dalawa pa minamal ko na nag-tour lang kami. May bayad yun. Nagbigay yung iba, minamal. Dahil, dahil sa katapatan, minamahal. Minamal. Na sa hindi mo inaalala yung para sa iyo. Sa pagtatanda po natin, mga kapatid, may Diyos na nagmamahal na umaalala para sa ating kalay kalay eh, kailangan. Yung po tandaan po natin, minamahal kaya nga po. Isipin po natin minamahal na paging naging tapat ka sa ating dakilang Diyos, mas tapat ang Diyos sa iyo. Sapagat sabi nga po, hindi ka tinawag ng ating pinakamahal po ano, sa gawain ito. Hindi siya ako sa krus ng kalbaryo pagkatapos iwanan ka na siya umakyat sa langit. Hindi, minamahal. Isinugo niya ang kasantong espiritu upang magturo sa iyo yung mga bagay na hindi mo nalalaman. Yung po, minamahal. Kaya nga po, mapala ng isang kristyano, minamahal. Sapagat may Diyos, Diyos, siyang nagmamahal. Isipin po natin yung minamahal. Kung nag-aadilangan ka pa, at umabot ka na sampung beses, isipin mo, na ang Diyos talaga'y mahabagin, hinihintay niya na mabuo ang iyong pananampalataya. Yung po, totoo, minamahal. Sabagat, sa tao, minamahal ko, isangpon taong ka nang tatrabaho sa akin, hindi ko kita mapagkatiwalaan. Mas mainam pa, patalasikin na kita. Ngunit, ang ating dakilan Diyos, sapagkat pinili ka niya noong aro, o, una pa man, isang tsak na bagay, ka ng ating dakilan Diyos. So, minamahal, Hindi pinakikigyan ng Diyos yung isang tao minamahal ko na hindi tapat. Isipin po natin yung minamahal. At sabi pa yung minamahal, kinakailangan maging tapat ang isang katiwala. Kasi pag hindi tapat ang katiwala mo, kunyari, ah, may manggahan ka, ang, ang pipitasin sa manggahan mo eh, isang daang kain, aba, baka 50 lang. Inaasahan ng iyong amo, minamal ko, nakikita ang negosyo ng 1 billion a month, baka i-report niya 700 million lang. Ibig sabihin, oh, may kita. Bakit hindi? Ngunit wala doon sa standard na hinihintay ng may-ari. Ganun din sa atin, minamahal. Pag inasahan ka ng atin, dakilan Diyos, nagawin lahat ang para sa Kanya. Katulad sa atin sa mga manggagawa, minamahal. May mga gagawa, minamahal ko. Nakatapos sila ng pag-aaral. Titulado, minamahal. Ngunit, mas pinili nila maglingkod sa atin, dakilan Diyos. Bakit, minamahal? Sa labas, mga katapat ka, minamahal ko, ng mga taong madalaya. Ngunit sa atin, dakilan Diyos, habang ikay nagtatapat, isang tak na bagay, mas tapat ang Diyos sa iyo. Yung inaasahan mo na biyaya sa ating pinakamamalapan ng ibang kakaloob niya. Nakausap ko yung isang beloved children ng kahapon, minamahal. Bakit natin nagawa? Bakit tumayo ang chapel, minamahal? Dahil nung nakaraan, minamahal ko, naroon tayo sa ng ating kaputan, doon minamahal ko para sa mga krusada. Doon po na sentro yung ating kaisipan, minamahal. E tumigil ang krusada, minamahal ko. Sapagat may pandemic daw, minamahal. So nagawa natin ito, minamahal ko. Ito'y plano pa rin ng ating dakilan Diyos, minamahal. Nang dahil sa katapatan ng kanyang mga anak, tumatayo ang ah, gusali, minamahal ko. Sabagat ang ating dakilan Diyos, hindi kanya pababayaan. Tandaan po natin yun, minamahal. Sabi nga po, nalulugod ang Diyos kung ikay meron sakripisyo sa kanyang badalagawa eh. Ulitin ko, yung nabanggit ko, eh ano kung mag bukas? Eh kung mamaya? At least, may ginawa ka sa harapan ng ating dakilan Diyos. At isang tak na bagay sa mga, kung hindi ka man ng biyaya rito sa lupa, isang tak na bagay sa langit, minamahal ko, naghihintay ang mansion mo. Puri na ng ating nakilang Diyos. So, minamahal, unang Korinto, kapitulo 4, versikulo 2, praise God. Aklat ng unang Korinto, kapitulo 4, ang talatay 2. Bukod, dito'y dito ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Amen. Sumakit so, ako po natin, minamahal ko, Katiwala tayo ng ating Dakilan Diyos sa gawain, pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Makita po natin, minamahal, oo, maraming gumaya, maraming nagsasabi, ng ebanghelyo ngunit hindi nila nasunod ang tunay na salita ng ating Dakilan Diyos. Ang kabadalan sa kanila nasa puso lang, hindi nakikita. Pag sila'y isinama sa crowd, minamahal ko, pare-pareho sila. Ngunit sa atin, hiwalay, minamahal ko. Iba yung turo sa atin ng ating magulang sa mga Panginoon. Ito'y galing sa Biblia ng kabanalan, hindi lamang sa puso, maging sa pagbibihis. Sa katawan ng tao, minamahal ko. Sa isip, salita. Bakit na po natin yung minamahal? Kung gano ang pag-ibig ng atin, dakilan Diyos sa atin. Kaya kinakailangan, sabi nga po, ulit na ibalik natin, kinakailangan isang katiwalay, maging tapat, minamahal. Sabagat ang Diyos ang magdadala sa iyo. Ang Diyos ang magwa-warning kung malayo ka na. Kung hindi mo na naramdaman ang presensya ng ating dakilan Diyos. Tandaan po natin, pag ikay dumalo sa gawain na ating pinakamamalapan, huwag mong isipin kung anong kikitain mo pa maya. Dumito ka, lumuhod ka, magsumamo ka. Sa pagkakitin yung kailangan, minamahal. E ano kung makamdan mo, buong daigdig, lalabas ka naman. ang Hungkag ang iyong pakiramdam na hindi nga tulumuluha. Ibig sabihin, may mali, may kulang. And then you are, you say you are happy, you are holy. No! There is something wrong. Kaya dito itinuturo sa atin, minamal ko, na habang nasa gawain ka ng atin, dakilan Diyos, pag sumikapan mo, napalugdan ang Diyos sapagat hindi mo magagawa ito sa sarili mong bahay, sa sarili mong trabaho, minamal, dito sa gawain ng atin, dakilan Diyos, hinihintay ng pinakamang mga panon. Namaging tapat ka sa Kanya. Kawikan 11.3, tres yung basa minamal ko. Dito po sa aklat ng Kawikan, Kapitulo 11, Versikulo 3. Ang pagtatapat ng matuwid ay pinapatnubay sa kanila. Ngunit ang mga kasuwailan na mataksil ay papatay sa kanila. Sumakita po natin, minamahal. Yung katapatan mo sa ating Dakilan Diyos, siyang bubuhay sa iyo. Pagtaksil ka, sabi nga, oo, sumaganas sumagana siya. Kapit na ayaw, na ng bahay. Palit-palit ng kosya, taon-taon minamahal. Ngunit pagdating ng rapture, nasaan siya? Doon pa rin sa bahay niya. Sapagkat hindi niya maiwan. Ikaw, kaya mo iwanan na lahat. Kaya mo natin iwanan na lahat, minamahal? Ang mahalaga sa atin, hindi ba kaligtasan lang? Amen po ba, minamahal? Sapagkat kung merong kapang mas mahalaga, ngayon, isang tak na bagay, maiwan ka. Tandaan po natin, minamahal, sapagat ang Diyos natin pinaglilingkuran ay silosong Diyos. Tandaan po natin, kung ayaw nila, ako, gusto ko. Pero hindi kayo, minamahal, kung ayaw nila nakaligtasan, kung ayaw nila makainig ng Ebanghelyo, sila lang yun, tayo, kahit na araw-araw, paulit-ulit yung bersikulo, tanggapin natin yun sapagkat yun ang kailangan mapakinggan mo. Yun ang magpapatibay na yung panampalataya. Magbibigay ng kalusugan sa paglilingkod sa ating dakila Diyos. Isipin po natin yung minamahal. Kaya nga po, ang sabi minamahal ko, may gantimpala ang katapatan. Makita po natin, minamahal ko, hindi lang yung langit na pinaglalaman natin, minamahal. Hindi lang yung buhay na wahalanggan, dito pa lamang sa lupa. Dito pa lamang sa lupa, ipapakita ng Diyos kung gano'ng kakahalaga. Isipin mo, minamahal, marami na nagtatakas, ay, marami, marami kilala. Marami, marami akong ipon. Tandaan po natin, minamahal, ang kristyano, mas marami ang iniipon. Sapagat ang iniipon natin, pag, para sa walang hanggang buhay. Isipin po natin yung sabi nga po, pag hindi mo ito binigyan ng kahalagan, isang tak na bagay, minamahal, wala ka rin halaga. Bakit minamahal? Ang tao ngayon, sa aking pagkakaalam, mahalaga ka lamang sapagkat ikaw, ay pinili ng ating dakilang Diyos. Sapagkat kung hindi ka pinili ng pinakamahal na itatapong ka rin sa impyerno. At sabi nga po, binamahal ko, walang halaga ron, binamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa, pag po natin yung binamahal ko, na maging mahalaga tayo, maging tapat tayo sa ating dakilang Diyos. Sabi nga po, walang papalit sa pag-ibig ng Diyos, sa kanyang pag-iingat, sa mga biyaya, kanyang pinagkakaloob, binamahal ko. Walang papalit, minamahal. Kaya sabi nga po, mapalad ang isang manapalataya na tinawag ng ating dakil ng Diyos noong una pa man. sapagkat ipinakita niya, minamahal ko sa pamamagitan ng kanyang mga taong isinugo, minamahal ko paano ituro ang katotohanan. Sabi nga po dito sa atin, sabi nga po, there is no stone unturned. Lahat ng bato, ibinabaliktad upang makita yung tunay na paglilingkod. Makita sa puso mo kung tunay ka naglilingkod sa ating pinakamamahal pa ron o nais mo lang. Maligtas. Hindi ganun, minamahal kinakailangan gawin mo lahat para sa iyong kaligtasan. Kasi iba sa iyo magbaba. Pagkagano, naman ko, parang ugali na na sa reliyon, minamal ko. Magbabayad ako ng mahaling, ma malaking halaga para pumunta ako sa langit. Yun pa lang, sinabing ganun, minamal ko, doon na sa sa kailaliman. Sapagat ang kaligtasan, binayaran na natin ating dakilang Diyos sa krus ng Kalbaryo. Ang gagawin ay sa manang palataya, gumawa lang ng tapat sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Hebreo kapitulo 6, ang versikulo 10, atin po basahin, praise God. Sa mga Hebreo, 10 talatay, 6 talatay, 10, ganito po ang pagkasulat. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang iyong gawa at ang pag-ibig na iyong ipinakita sa kanyang pangalan na iyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Amen. Nakita po natin, minamahal, hindi kalilimutan ng Diyos ang paggawa natin sa kanyang banal o Tandaan po natin yung minama. Wala kang bagay na gagawin na hindi papalatayan ng ating dakilang Diyos. Kaya sabi nga sa atin, nakakatuwa kami naman ko yung mga, ngayon, minama, noong una ako, hindi ko alam yung minama, ngayon, pag nagsalita, minama ko yung mga hilaw na kristyano, akala mo sila ang pupunta sa langit, akala mo nabili na nila. Yung kanilang mansyon sa langit. Ngunit tandaan po natin, minamahal, ipinagtatrabaho ito. Ipinagtatrabaho. Ipinakikita sa Diyos kung sino ka sa kanyang hala. Banala harapan. Kaya sabi nga po, hindi ba, hindi ba sasayang ngayong pagod? Kahit ano sabihin nila, minamahal. Kahit ano sabihin nila. Isang takna bagay, ang pangako ng Diyos ang inaasahan ng Kristiyano. Isang araw, anak, babalikan kita. Naghanda ako ng tahanan mo sa langit. Lalakad ka sa gintong kalsada. Pero makita natin, minamahal ko, yung mga mukha ng mga ng maiiwan. Tanda po natin, sabi nga, pag nakita ka, minamahal, naghihintay sila ng biyaya mula sa iyo. Yun ang tanda, minamahal ko ng mga tao, maiiwan sa gaw, sa, sa daigdig, minamahal. Wala silang pag-asa sa Diyos ang pag-asa nila kapwa-tao. Yung mahihingan ba? Meron yung mga ganyan. Meron ganoon. Meron akong alam. Kaya sabi nga, bilin, minamahal, kung sa araw ng linggo eh, dito na sila. Tandaan po natin, minamahal. Tumanggi kayo. Bakit? Naging tapat ako sa Diyos. Sa'yo, magtapat ka rin para pagpalain ka katulad ko. Sabagat may mga taong gano'n, minamahal, ang tingin sa'yo, ang tingin sa'yo, cash register. Pag nakita ka, ang gusto, ha? Katulad na nasa servisyo ng araw, pasukahin mo nga. May gano'n, minamahal. Kaya nga po, tandaan po natin yun. Pag kayo'y nilapitan, tanggihan nyo. Bakit? Sapagkat pang hindi ka tumanggi, kasama kanyang itatapon sa impyerno. Bakit? Ang sabi, wala tayong ibang asahan kung hindi sa tapat na Diyos. Wala tayong ibang hihingan, kundi sa piramahala pangano, pag ang tao humingi na sa kanyang kapwa-tao, tandaan po natin yung minamahal, hindi yung kristyano, padalayon padalayo ng kaaway. Kaya maging, maging maingat ko kayo, minamahal. Huwag kayong madaladala sa magandang ngiti, sa tapik-tapik sa balikat. Hindi po, minamahal. Sabihin nyo, nagtapat ako sa malapanganoon, maging tapat ka rin para pagpalain ka katulad ko. Huli versikulo, minamahal, na sabi, walang lead sa Panginoon. Lahat, alam na nga ating dakilan Diyos. Lahat na mga bagay sa digdig ito, minamahal ko. Alam ng pinakamangalapan, kilala ka ng Diyos! Kahit magtago ka pa sa kalalim laliman kuweba sa buong digdig, alam na mala Panginoon kung nasaan ka. Kaya nga, sabi nga, minamahal, ulitin ko, maging, maging tapat ka sa Diyos, at isang tsak na bagay, mas tapat ang Diyos ay. Huling versikulo minamal ko, Apokalipsis 2.19, praise God. Aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 2, ang talata ay 19. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pag-ibig at pananampalataya at ministeryo at pagtitiis at ang inyong mga huling gawa ay higit kaysa mga una. Amen. So, minamahal, ang Kristiyano kasi laging sumasagana yung gawa niya sa malapanginoon. Hindi tayo nananatili, minamahal ko dun sa, katulad sa ating pagbibigay. Hindi na niniwala, minamahal ko na tatapatan lang natin, minamahal ko ng 10%, yung 30% na pag-aari ng Diyos. Pag tumagal at nag, naroon ka na, minamahal ko dun sa katapatan. Yung sitwasyon, minamahal ko na mas mahalaga na sa iyong kaligtasan. Isang tsak na bagay, magkakalob ka sa gawa natin, dakilang Diyos. At alam mo, hindi titigil ang biyaya ng Diyos sa'yo. iyo. Bakit? Nakita ng pinakamangapalo na habang ika'y nagkakaloob, lalo ka nasisiyahan at ang Diyos na makapangirin sa lahat, nasisiyahan din. Sabi nga, para kay ano pa, nalalangin niya ang daigdig na, ito, na hindi kanya biyayaan. Gagawin niya yun, minamahal. At magiging maligaya ka sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sabi nga po, nang dahil sa iyong katapatan, isang tsakrabagay, mamahalin ka ng ating dakilang Diyos, higit pa sa iyong inaasahan. Tumayo tayo lahat, minamahal ko. Mahanda po yung ating mga awit, minamahal. Maging tapat po tayo, minamahal. Sabi nga po, punta na tayo sa gawain ito. Naranasin niyo pagod. Nung nagkaroon pa overnight, minamal ko. Hakit ako, minamahal ko. Yung mga kapatid na natutulog, minamahal ko. Pagod sila sa trabaho, ngunit dumadalo sa gawa. Bakit minamahal? Ayaw nyo lang mawala.

Pinagkamahal ang Panginoon. Nawalatiin ka ng ilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal sa ating mong Para sa ating mga baguhan sa araw pong ito na lumapit, tatanggap sa ating dagilang Diyos. Mga minamahal, napakahalaga ng kaligtasan. Sapagkat ang Diyos ay naglaan ng isang araw na ipaghukom niya sa daigdig na ito. At ang mga taong hindi na ikilala, naglilingkod sa ating dakilang Diyos, tatanggap sila ng kapahamakan. Doon, sa nagniningas na apoy ng imperno. May mahal na pakalaga ng kaligtasan. Sabi ng Biblia, ito po ang pinakamahalaga sa lahat kaya tanggapin niyo ang ating nagilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. May apat na reglamento ang kaligtasan upang ang tao po ay makatiyak na siya po ay magmanang kaharihan ng langit at buhay na wala hanggan. Unang-una po ay ang pananampalataya. Sabi ng Hebreo Kapitulo 11, ang versikulo po ay 6, At kung walang pananampalataya, ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa kanya. Sa sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigiganti sa mga sa kanyay nagsisihana. Mamin mahal, dapat nating maunawaan na may nag-isang Diyos sa langit na dapat sampalatayanan, paglingkuran at sambahin sa Espiritu at katotohanan walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Ang ibig sabihin ng pananampalataya ay paniwala at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. At ang pangalawang reglamento ng kaligtasan ay ang pagsisisi. Sabi ng Biblia, walang matuwid. Wala kahit isa. Lahat na nagkasala at hindi nakakaabot sa kalulatian ng ating dakilang Diyos. Ang bunga ng kasalanan ay karamdaman. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya ang nagawang pagkasala sa paningin ng ating dakilang Diyos, ito po ay dapat pagsisihan. Kinakailangan po yung makajos na pagsisisi. Anong ibig sabihin, mga minamahal? Lahat ng ating nagawang pagkasala mula ng tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Yung po ay dapat nating talikuran at wag na nating babalikan. Yung po ang ibig sabihin na makajos na pagsisisi. At ang ikatlong reglamento ng kaligtasan ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sabi ng mga gawa kapitulo 2 ang versikulo po ay 38. Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo. Sa pangalan ni Hesus Kristo, sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kinakailangan kailangan po ang tao mga minamahal ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Ang layunin para mapatawad ang kanyang mga pagkakasala. Purihin ang ating dakilang Diyos. At ang pang-apat mga minamahal na reglamento ng kaligtasan ay bautismo sa Espiritu Santo, ang Diyos na po ang gagawa. Nakita natin ganina sila ang, ang yung ilan ay umiiyak, sila ay uh, lumuluha mga minamahal, yung ilan ay nainginig, hindi po yung luha ng uh, kalungkutan. Yung po ay luha ng kagalakan, tanda po sila ay nabautismuhan sa Espiritu Santo, pagkilos ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Sabi ng banal na kasulatan, tatanggapin ang kapangyarihan kapag dumating ang Espiritu ng Diyos sa bawat isa na suma sumasampalataya, naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, makamta niyo ang bautismo sa Espiritu Santo kapag nakita ng Diyos na sinsiro yung ating paglilingkod, makamtan natin gaya ng naating ating napanood, nakita kanina na sila ay nabautismuan sa Espiritu Santo. Kaya sa mga sandaling ito, mga minamahal, tanggapin yung ating dakilang Diyos, magtaas tayo ng dalawang kamay, ang inyong mga ulo, maging live, ating ang beloved live webcast viewers, sa mga sandaling ito, itaas niyo ang inyong dalawang kamay, iuko ang inyong mga ulo, sanda ko na roon. At manggitin niyo ang panalangin aking sasabihin, mga minamahal. Sabihin niyo, dakila at magpagpala naming Ama sa langit, Diyos at mga pangyarihan sa lahat, sa matamis at mga pangyarihang pangalan mo aming pinakamamahala pa Yesus. Mahal na narito po ako, isang taong makasalanan, lubos at labis po akong nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang Diyos at hari na buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, sa salita, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po kong sampu na mga mahal sa buhay. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit. Ang lahat na ito'y aking samud na langit sa matamis at mga pangal, sa isus na aking tinanggap. Amen. Kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakilang at namin ang masalangit, Diyos at mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mga pangalan mo, aming pinakamamahala, Pesos. Sa ang dalangin ng aming minamahala at ginagalang ni Ibanghilista. Aming minamahala, Pastor, Will de Estrada Almeida, yung propeta. Sa huling kapanahon ng ito, dakilang Diyos, maraming maraming salamat, mahal na Sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo, mahal sa araw pong ito, dakilang Diyos. Mahal na niligtas mo sila, dakilang Diyos, mo sila ng pagkakataon na sila sila'y makapaglingkod sa iyo, mahalapin hanggang sa iyo maligayang pagbabalik, mahalap, Panginoon. Paggaluban mo, na Panginoon, na maghanap sa kanilang buhay ang mga reglamento ng galigtas. Mahalap, Panginoon, ito'y ang ismingsamog dalangin sa matamis at makapangyarihang pangal Jesus In the might of Jesus, we pray. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal para makompleto po yung inyong pag uh, pagsagawa ng reklamindo ng kaligtasan. Right after the service, mga minamahal, mayroon pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahala, Pesos. Huwag po kayong magkaalala sa inyong pong mga kasutan na mabasa sapagkat mayroon po tayong magamit na baptismal robe para inyong, uh, yung inyong mga damit ay hindi mabasa sa pag-uwi minamahal. May Mayroong Mayroon kayong magamit na purihin ang ating nakilang Diyos. Kaya sa pagkataong ito, mga kapatid, makabalik na po kayo sa inyong uh, at uh, tayo po ituloy-tuloy na mga minamahal sa lahat po ng ating mga pangilangan. At ang buong pagkakataon po ay akin na po ibinabalik sa ating beloved ordained preacher, Fred Ignacio. bless you po, Rudel. maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tayo ngayon, minamahal ko, itutungo eh, sa so, paghiling natin sa ating dakilang Diyos na ating pangangailangan. At sa Balingkod, kung kayo po ay panatag na sa inyong buhay, manalangin kayo na ang ating dakilang Diyos ay magdala ng mga kaluluwa sa panalagawain ito sapagat alam ko binamag ang totoong kristyano, hindi po siya masaya na may maiiwan kaya sa atin, hilingin natin yung kalakasan ng ating panampalataya katulad ng ating po na pagsain kanina pagtatapat, minamahal kinakailangan sa kristyano maging matapat, at kung anumang bagay na hilingin mo sa ating dakilang Diyos, hingin mo ito ng may pananampalataya. Sabagat po natin, minamal ko, ang katugunan ng ating panalangin ay ibinibigay ng Diyos. Bakit, minamal? Sapagkat tayo anak ng ating pinakamahamala Panginoon. Kaya sa dahil ito, tayo po'y dumulog sa turbiyay ng ating dakilang Diyos magsumamo sa ating pinakamahamala Panginoon. Opo, takila na aming Ama, Diyos na makapangirihan sa iyong pangalan, aming pinakamamalapang sus, pinakamamalapang ano, sa pangalan at pangalain po ng aming minamahal, iginagal na Pastor Evangelista, Willis na Dalmeda, narito kami sa iyong banal harapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo sa iyo, kung kung may nasumpungan, salat po na aming pagkukulang, pagsalasang sa iyong kautosan, sa isip, salita, sa kapatawari mo kami, kaya labis na nagsisisi, pinakamamalapang na ano, at dalain po namin Diyos ang kalakasan, kalusugan, pagpapala, Mahabang boys sa aming minamahal, ginagang ng Pastor Evangelista Willista Adalmeda, yung banal na propeta. Love, beloved children, children and low grandchildren, great grandchildren, sa lato ng mga aral, lato ng mga gagawa, po ng minalakapatin po namin sa buong daigdig, mag po mga webcast viewers, bigyan sa napakakata, makapaglingkod sa iyo, magpakita ka po ng himala sa kanila, sa sandaling ito, nagsusumamo kasi yung mga alam po namin na Diyos, hindi po may eksiyong hindi mo may pagkalobang ng bawat isa, hindi po malayo ipandinig na hindi mo mapakinggan ng manat, at sa iyong mga pala namin sinasaway ang demonyo ng karamdaman, demons of sickness and disease, demons of hindrances, demons of unbelieving doubts, demonyo ng kahirapan, demonyo ng panampalataya, cast out, cast out, cast out, cast out. We bind the power of Satan. Be healed right now. Be blessed in the might of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kung natin nakilang Diyos, purihin ang ating pinakamamalang Panginoon. Ang kanilin natin binamalang katugo na ating panalangin, sapagkat tayo hindi na nalangin binamalang ko sa bato, simento at kahoy, tayo na nalangin sa Diyos na hindi nakikita, ngunit makapangyarihan. Kaya po minamahal, lumuntag tayo tayo na tatlong beses, kasabay ng pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord, at the top of our boys, papurihin natin natin takilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Palagpakan natin natin takilang Diyos. Maraming salamat sa ating pinakamama na Maraming salamat sa ating takilang Diyos.